may nakita akong unusual na. Ayun yung bawang ng paputok. Unusual na fruits, kung ano man to. Ano kaya to? Ang inangkat di ah. Huwag mo sabihin kinaano ng jellyfish. Ay shit, nasugat ako. Oh, matalim, di ko napansin. Ano yata yun? Baga adobe or something. Oh, ayan. Hindi ko napansin. Pero worth it yung shot, worth it yung shot. But hindi ko napapansin na hihiwa na ako ah. Oo. Si Boss Roy ano, may makinunang mga fish. Di ako saan yung nag-snorkel banda. Hindi ano yung alon, hindi stable, delikado. Ang habdi, putya. Ito ano to, hindi to duhat. Ano talagang pinakahapon ito eh. May isang duhat, tsaka medyo lasang duhat pero hindi duhat. Ano mo naman lasang buhat? Tinikman ko. Baka pa. Dami pre, yan pa. Talagang duwat ha. Uy, medyo matamis-tamis siya. Guys, pag namatay na ako, last vlog ko na to ha. Last vlog ko na to. Tinikman ko itong prutas na to. Ano yan pre? Encanto? Encanto vibes? Akala ko duhat, di pala. So guys, galing siya sa halaman na to. Tingnan natin sa taas. Aray ko. Amoy siyang duhat. Pero yung lasa niya matabang na duhat. Hindi, naghanap to ng ano, ng pasabay. 1, 2. Ano ba? Ano ba sa loob? 1, 2. Ano yan eh? Pray, post mo yan doon sa Slack channel natin sa customer service. Memories yun. Saan tayo makapunta dito? Naman, para pag nakita mo, ay naman. Minsan lang, baka last time ko na kasi tinikman ko yung duhat. Pero seryoso, feel ko pwedeng kainin. Pero nga, pagka Bakan mo. umanaw mamaya, patay na ako. Last na to. Lasa siya duhat eh. Ayun o, hindi siya mapait. Matamis siya. Alam mo yung ibang prutas talaga matamis eh. Nakakalason. Ha? Ay, narinig sa camera ko. Ano? Wala. Gulo. Aray ang habdi. Nasugat ako nang di ko alam. Aray ang habdi. Mapdi nga no? Nasugat ako pre eh. Ito oh. Dumudugo yun sa akin. Mapdi ito. Dumudugo yun sa akin. Monkey bar. Monkey boy. Kala ko si Mark. Mark! Si Mark ba yun? Ay, nag-review. Ano? Makakita nakakuha pa ng review. Oh. Partida, di pa yung nakalagin. F-U-N.
Tanggapin na natin katotohanan na mangingitim tayo. Wala eh. Nasa balat na natin eh. Your eyes must be love at first sight. You were just part of a dream, nothing more, so it seems. I guess we found our inspiration. With just one touch to take my breath away. So hold me close, say you'll stay with me now. The closer I get to touching you. Shower muna tayo? Na lang sa... Okay. Sa room natin. Marami tayo. Baka may COVID. Oo nga eh, mamaya nga dyan nga tayo. I-ano natin, video natin. Bagi out ka na, no? Oo. Ay, Jason lang naman yun. Pero tulungan natin sa dali si Jason. Baka umiyak. Oo. Gagi. Sige, tagal sa shot. Ooh, Saga. Mark! Mark! Ah, wala siya. sorry. Grabe Nag... Oh? Oo nga eh. You're in the mix with DJ Ken B. Mga foreigner. Nag-show sila ng affection sa labas. Natural lang yun? Pero tayo galing kain doon yun. Ha? Tayo mga Pilipinas galing kain doon. Toast. Hindi mo kasi mahal ngayon yung magawa. Hindi. Parang laswa kasi. Hindi ko pa nagawa yun sa public. Nagpag-tip sa public. Kunyari ganyan naman. Pwede kung may alak kung umiinom, kaya ko. Pero pag wala, hindi ko kaya. Hindi mo inaalikan yung girlfriend mo, yung asawa mo, pagka ano? Ng mga maraming tao. Hindi, pagka nare, kahit nasa forehead lang, pagka paalis. Sa ano, sa public na ginagawa ko. Ganun lang, okay lang. Pero Yan ang hindi mga masabi niya. Pero yung sabihin mo ano yung story. Hindi naman torrid yun. Oh, parang pangin torrid. Kalaswan naman yung bro. Pero hindi mo nga napapaalam ka lang nalikan mo sa noo. Ako hindi ko nag-usap. Ano kaya yun? Parang magandang ano. Show na mahal mo yung asawa mo or girlfriend mo. Oo, smack lang lagi. Yun no? Ganun. Yan. Yung mabilisan. Parang nilerespeto mo siya na para dun, para sa kanya. Ganun. Yung ano mo, ano. Oo. Yung mamimiss na siya. Smack 20 seconds. Oo, yun lang. Natural lang yun. Pagka ano. Hindi yung malaswang ano. Tara beach. Wait lang. Tiny. Chosen one. Uy, yummy, yummy day. Yummy day on the side. Sige, 2, 2, 3. Tara pre. Gabutin na natin matikat mo. Wala. Oo nga pala, na kay Josh yung ano, ang ating mahiwagang record ulit natin.